mag-start na akong mag-ayos ng simpleng decoration lang for my birthday. So, ayan. Meron ako na-order sa, sa Carrefour. Ayan, set na siya, guys. Meron na tayo mga balloons. Ayan. Ito yung mga balloons niya. Tapos, ito. Happy birthday na parang banner siya. Tapos, may isang balloon din. Hindi ko alam ano to. Ito yung curtain niya. So, i-decorate natin siya dun. Sa wall na yun. Ito yung curtain niya, guys. Ito naman ito. Okay. Meron siya, guys. May heart shape at saka may constant. Dalawa. So magkakapit tayo nito, guys. Birthday letters.
Diba? So ako yung my birthday, sila yung nag-pictorial. Sige na. Para siya. Ay, pahiga. Ay, hindi yung video sang. Ano? Video. Sabi niya, hindi na video!